Kumusta mga katropa? Welcome back to Honeymaze TV. So for today's mukbang ay meron tayo ditong Jollibee, meron tayo ditong spaghetti, Jollibee Chicken Joy, burger steak, meron tayo ditong gravy, kanin. Mga katropa, huwag natin ito matagalin. Kumain na tayo. Karang kabalan ko po. Mga tamo po. Tatanggal na to. Sarap. Parang ang dami ng spaghetti nila ngayon. Tayo sa burger steak. Lagyan mo ng kanin. Sauce.
Last bite. So yun mga tropa, ako nagustuhan ang video na to. Don't forget to like, comment, share, and subscribe to Miss TV and click the bell icon para lagi pang ma-notify sa aking mga bagong mukbang. So see you. Bye!